sa ating lahat. Bali, nandito kami sa bahay ng Alaminos. Kasama ko si Uncle Anthony. Sinundo niya ako sa bahay dahil hindi ko kayang mag-drive. Sinundo niya ako dahil nag-grocery kami para dun sa charity dun sa Mabini na gaganapin sa araw na to. So nandun yung Batlords. Mga Batlords naghihintay na po sa Mabini. So kami, nabalengke pa lang. Pero all goods na, yun na po yung pinabili namin. Tapos yung bigas nasa likod. So shout out po sa mga tropa natin dyan na andyan na naghihintay. At saka dun po sa mga may-ari ng pwesto na pinagbibilihan namin sa Ligorio store, grocery. Shout out po sa inyong lahat, lalo sa may-ari na sobrang napakabait. Ganon din po sa pinagbilihan namin ng bigas sa ano na yun? Grace? Basta maganda yung nagbibenta doon. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat po. So eto, okay naman ako, buhay pa. So kumuha ako ng driver ko dahil hindi ko na kaya mag-drive talaga, nakakawit yung kamay ko. Kaya ngayon, papunta na tayo dun sa waiting place o meet up place namin sa tapat ng Kaibar, yung bagong gasolinahan, kasi nandun na yung iba kami na uli. So yun lang, ingat tayong lahat mga kasapot. I love you. Yes, drive muna sa Talantuning. A few moments later. So ayan mga kasapot, nandito na tayo sa waiting area. So nandito na kami sa jet fuel. Nandito na po yung mga Batlords. Ayan, nandito na po sila. Baba muna tayo. Nandito na po yung mga ibibigay natin dyan sa beneficiary natin. So nandito na rin po si Stoneheart. I love it. Nandito po yung mga Batlords yan. Kumuha na talaga ako ng alalay ko kasi hindi ako makalakad. Alalay. Bad trip ng kailan. Ayan, nandito po sila. Marami sila. Ayan. Bali, malalagyan natin na yun. Ay, hindi ako inyong manggal. Gamot muna ako. Ayan. Idol. Idol, birthday ko ay. Opo, happy birthday po. Diyos ko, ante Ang sakit ati sakap. Ngayon na, walang iwanan. Mga kasapot, dito ka lang makakita ng basketball na nasa taas ng bundok. Ganda oh. Oh, di ba? Nasa taas ng bundok yung basketball court nila. Pag nalaglag yung bola, hindi ko Ay, kung malaglag yung bola, hindi bumaba ka. Wala, ang ganda ka oh, nasa taas. Saan ka pa? Oh, mga kasapot, bali, papunta na tayo dun sa Villacorta. And maganda dito, malamig yung simoy ng hangin dahil malilimutan ng puno at saka kabutiran. So maganda dito, like a virgin forest. Nyakin din! I love it, yes! So hello, ganda ka oh. Dito yung driver ko sa Talantuning yan. Huwag niyong kakalimutan sa susunod na halalan. Sakot party list lang sa Kalaw! Ang ganda dito, sobra. Tingnan nyo, virgin forest nga dito. Ang ganda. Ayan o. Ayan o, ay kalabaw. Ay, noang kalabaw. Baka. Ha? No? Uncle ko nga. Awan busy. Kuy, kalay. Awan busy ng uncle ko. Ay, na. Naku ka, din. Amo pag nagtaat yan eh. Dati man eh. NMAX! NMAX! Ano ka ngayon? NMAX! Mas palinigya eh. NMAX! Ayan na, para tayong mangunguha ng banyas. Ayan. Para tayong manguhuli ng mga exotic food sa dinadaanan natin. Ayan. Grabe pala dito ang grabe. Okay lang yan, NMAX.
Na. Max lang sa kalamot. Grabe. Nandito na nga tayo sa bahay ng ating beneficiary. So nandito na tayo. Nandito yung bahay nila, mga sapot. Nandito yung mga batlords na kasama natin na bukal sa puso nila yung pagbigay ng tulong sa mga taong nangangailangan. So magandang umaga po, Nay. Kayo po yung magulang niya? Dito po tayo sa tabi niya, Nay. Kamusta naman po? Kamusta, Nay? Mabuti naman po. Anong pangalan po natin, Nay? Hipolita Gulen po. Yung si Nakong po, Richard Gulen. ilang taon na po kayo, Nay? 61 po. Itong anak niyo po, 18. 18 na po niya. December. Ano pong kinabubuhay natin, Nay? Yung trabaho po natin. Mag-care po at saka mag-uling. Gumawa ng tali ng mga palay, ganun po. Tapos yung punla, pang tali. Karkar yun po yun, no? Care yun. So pag tag-ani o tag-tanim yun, kumikita po kayo. Paano pag wala pong Uling po. uling rin po, malakas din po yung uling. Medyo malakas-lakas din po. Paano po yun, Nay? Ang layo nung nilalabas nyo pa po doon sa Doon may na lang kumukuha po sa dito? amin. May kumukuha May po? kumukuha po doon. Opo. So, ano po palang sakit ni Ading? Ba't po nagkaganyan? Nung bata pa po ito, 5 buwan pa lang, ay nagkaroon ng hindi ko alam kung anong pangalan. Yung nagbabaliktad yung mga mata niya, saka yung mga... Convulsion po, ganon, sa lagnat, ganon. Opo. Tapos, hindi nyo po napacheck up noon? Pina-check up po sa hospital po, Opo. sa Western. Tapos, nung hindi nila, kasi wala na po kaming maibabayad. May gastos. Opo, nilabas ko na. Sa naman, sa albularyo po naman ng po. So, ganyan lang po siya, ganyan na po. Opo, Nakakapagsalita rin po. hindi po. Nakakarinig. Kunti lang po. Paano po yun pag nagugutom siya, ganon? Paano nyo nalalaman? Po, nagsisigaw-sigaw naman po. Hindi nyo alam kung natatayo, naiihi. Basta pag sumigaw, dapat lapitan na po. Opo. Aray ko. Ayan, bali, pasensya na, Nay, kasi nadisgrasya rin ako eh. Kaya paikay ka ako. Ay, oo. Opo. So, andito po yung mga batlords. Ayan po sila po. Ayan po sila. Sila po yung isang pagpasalamatan nyo po dahil sa kanila po napunta po kami dito para magbigay po ng tulong sa inyo. Maraming salamat. Sa kanila po, sila po yung dahilan. Ayan po. Andyan po sila na handang magbigay ng tulong para sa inyo po. Bukal po sa puso namin yung pagbigay ng tulong sa inyo. Kalasyaw. Ito, galing Kalasyaw pa. Salud sir, galing pang Kalasyaw to Kasama niyo daw na. Ayan, hello po ma'am. Ito po sila po yung Po kami, mabini. bigay ng tulong. Ayan po. Tsaka dun po sa member ko rin po, si Uncle Anthony Abara, si Potts, tsaka si Leonis Edis na apo ni ni Eddie Garcia. Maraming. And so, nandito lang po kami talaga, Nay. Kahit ganun yung daan nyo na sobrang ganda, bilib ako. Talagang dadaanan namin yon para magbigay ng tulong po sa inyo. Kung doon pa sa amin mismo, sir, ay mas lalo pa Kasi ibig sabihin, hindi nyo po ba ito? Hindi nyo po. Yung bata, sir, kaya hindi natin Bahay ng anak kong panganay po. So binaba lang po yung bata para dito na po iabot yung tulong. Kasi pagpupunta pa po kami sa inyo, Malayo yung lalakarin niyo po. ay sigurado hindi po ako maglalakad noon. Kaya salamat po dahil kayo na po yung bumaba para dito na lang po tayo magsalubong po, no? And yung tulong nandyan po, ibibigay po namin sa inyo. Saglit lang po. Kunin lang po namin po. Salamat po. Ayan na po yung tulong. Ayan. Nakakarto-karton. I love it. Yes. Ayan na po. Iabot na po natin yung tulong ng Batlords at saka Team Sapot. Shout out sa mga
Nagbigay, tsaka si Kagawad. Saan pala si Kagawad, Nay? Ha? Ayan, shout out po kay Kagawad Romero. I love it, yes! Kagawad na hindi kayo makakalimutan kahit kailan. Oh, ayan, yan po si Kagawad. Salamat po sa inyong lahat. Si Chairman Chris rin po. Basta sa lahat-lahat ng Batlords siya nagbigay ng tulong. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po. Ayan. Ari ko talaga nasakit. Titago ko man. Na lalatan mo gaya mo sa Ayan po yung tulong na ibibigay natin. Umupo na po ako dahil wala, sakit talaga. Hindi po si, ayan o, nagbigay pa po ng tulong si Kagawad. Panggastos nyo po daw yan. Ayan po, ayan, shoutout kay Kagawad. Itong paniwa mo Maraming salamat Kagawad. Ayan, Manutawan na atan nang. 18 anggal. Ayan, ko pa yung bit. 18 na di December Kagawad. 19 nanto man December na. Kabarugaya man. Kumano ang kasta. Riga dalam tatagyay. Ibig sabihin di tinagluganan nyo bumaba, pasagad. Nuwang. Kenuang. Na kaya motor dyan tayo? Kaya na pay serno ka na nalaing ti driver. Ay, awan alanganin talaga. So, yun yung... Enduro siguro. Awan mo ba Well, no kapoy-kapoy ti driver awan. So, yun sinakyan nila mga kasapot is... Ano na yun? Pasagad? Ano na yun? Oh, pasagad. Pasagad. Hindi nila ng kalabaw para makababa sila. Bundok po ba yun sa inyo, Nay? Ilog po. Dadaan pa po ng ilog. Naku. Tatlong tawiran po. Nang itlog? Ilog. Ilog. Opo, bago sa amin. Malayo nga po talaga. Ayan. So, yun, ilalagay nyo na rin po ng pasagad yung ano. Binigay po namin, Nay. Opo, sir. Opo, plastic nyo na lang po para hindi mabasa. May tolda po kami. Para sa inyo po talaga yan. Yung maliit lang na tolda. Opo, sa inyo po talaga yan. Arito. Salamat kanyayo apong atin sapot. Kan backloads. Backloads. Salamat unay apo kanyayo. Sulong niyo kanya apo Romero. Kagawad Romero. Salamat din po. Salamat sa inyong lahat. Thank you rin po sa inyo. Para sa inyo po talaga yan, Nay. Ayan, si Kagawad, din dyan, mga Batlords, mga Team Sapot. Handa po magbigay ng tulong para sa inyo. Kasi alam po namin na nangangailangan. Nangangailangan man po kami pero mas nangangailangan po kayo para sa inyo po. Maraming salamat po. Sarap ng ngiti na Nay. May luluto ka na, Nay, ha? Ayan, salamat sa kanilang lahat. Ante bye-bye. I love it, yes. I love it. Sa muling pagkikita, paalam. Ayun mga sapot, pauwi na tayo. Napakasarap sa pakiramdam na muli ulit tayo nakapagbigay ng tulong sa mga taong nangangailangan. So ayan, maraming salamat sa mga sponsor, sa mga nagbigay ng tulong, nagambagan. Kahit wala man sila pero yung tulong nila nakarating. And number 1 kay Kagawad Romero, sa Batlords. Salamat din ko sa Team Sapot. And sa lahat-lahat ng member ko na nagbigay ng tulong, ambagan. Basta sa lahat-lahat po, maraming salamat po sa inyo. Nang dahil sa inyo, meron tayong nalikom na halagang pera, nalikom tayong pera para may maibili at may bigay sa kanila. So maraming salamat po. Ganun dito sa Panginoon na binigyan niya pa ako ng Panginoon.